الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال في محكم كتابه: والله يدعو إلى دار يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وبعد، Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga urip na Allah, pendalamatan lubuk Allah sada kita taman yang nasalamat, ka inirautan upman sagian kagawi. Adita no di kapakap mumusawira pantak, kudita no di kaplulubaa sa andamanaya ikapakala umanga paratiatano. Ato kamata ni ron na maala din su paratiatano ugaid na sugida-gida ako noon na siyak ni pantay ko ginawa ko na dapan tanturakan makala mahito kaya kalina ko ron sa mahiturakan na dako kalawan ni so mga paratiya o mga sahaba lagidu Abu Bakar awad na masukat yan ko salungan na dib na kuin yan na ni kumuka pala yan dib pugulubong ko kabe wallah. Ay sauto, di daw to kalawan na. Lagi naman mga pediyan. Paramigan yan, makapangaruman na di niyan dibutala si karuman yan. Kasar buka maprang salalang ko Allah. Nahiduju kaibir. Dan niya din kabatali si karuman yan sa ramig miyatay. Na dito tumagaga. O pamakabarakang tirasan, naupan ako kayawing napakapakurud na ako sa 3Ds. Na diyak maraw. Mapatayakan sa pagkampin na nakanatabilin. Kauto. Kaya kan nalagi di kau pembetin, bila nak abegong kasala, nabang mana ipakapurut je. Nah, kali ni utus sama itu superati apa man. Giyo pidi talon di kapagumano mani, kaya nito kau ba makala. Atama sama itu kay paratihan na di ka dun pakasulod ko surga. Na umakala sa surga, namya kala sa paratihan ka. Sa din sa kala paratihan ka na kala o surga ka. Wait, na napakay siya ka na may ito. Baka dubit ng kasasala kayo sa kasi salamin na. Okay, nga sugat ako yung mantra kuman. Higito niya upay rin sa kwad, buwan tunong. Ang mga dangis eh. Pamakabar ka nun pag-isir, no, ay kala uniyawa, na benda masikan na matakatak ka nun. Adi nyo kata ni kala yan. Apya, saan na di ang matawan? Awa. Ayaw buwa mata ko kala uniyawa, nasuwa ko tala. Oh. Ugin nakapakaya tiro ang uso kalaiman to niya ma. Udi niya tiro magaya diyan natawan. Diyan natawan. Ugin na mapakaya matiro ang so kala niya ma. Pagalong ka, nasa din sa kala ka, na ad na kala niya ka. Aya kalinaw sa aya kala niya ka, nasa din sa kala ka, na paduta ka manalawas ka, kapala nga pagkagidam. Nalaw na miya para leso, nakiyada ito niya ma. Di pagkagidam. Aya manauto na, o gyan limang kakawanan na di makagadam, na daunso niya mamadaw na di pagagadam. Na inabong pagagadam ka, mapapanuan niya ma. Nasa din sa kala ka, na aya din kala uniyawan ka. O pagati ka na pagati suniyawan ka. O gaya na yung masiuron sa ginawa, na madakala ka ulit, at suniyawan yan na reakwag. Na madakala man na pagati, at suniyawan yan na maso. O to. O, apa makakuha na incredible, pagpakalalawas yan. Di mo betul buta kami sita. Kalian nerda ko. Oh. Ang ngayon, madakala ka ulit, apakailayin niyo. Ang kaulit, niya ka pipilawas, natagin ba, kasusunla ka na ka ba? Kasunyawan yan na niya pagpagati, kadid na paratian yan, kuwan na kutala inda kabu. Nasunyawan yan napitinggisan. Ay buwa kaulit na subadan. Nasunyawan yan na kiyadaan sa malaikat. Anak mana pagati, amya kalalay niya. Kaulit
sunyawan yang kamalay paratia. Na upmong mo pangkakauli takapan. Nakauli tapan sunyawan ka. Nami, so tigil na burung mo siya. Api anda ka siguro na mana. Na dito ko nan. Sabab pro na yung mapugod siya karakano na sa mga pinto o surga o antay mga tao api makasuladong. Minalipagod siya ngorang animan. Tama ta kagagak ko. Niya niya pinto na madakal. Mugid na yung may susulat na kasi nawalo. Na yung mambuang ngaran o surga. Mga surga. So mga ngaran yan, nawalo pang ka. Mambu. Dito sa tingin tanong, nawalo pang ka ta surga. Nawalo mambuang pinto yan. Okay, bubunay pa kadakal. Lagi na ni mapipikirakan na pag-usyan ko kaniman. Manang ko kan lagi ang utaya to Allah, abiyat ya karkano kagiya. Sa suratul Yunus, Romero, 20 Di wallahu ta'ala. Wallahu yada'u ila daris salam. So Allah ta'ala na pagimbitaran kanonian. So Allah na pagimbitaran kanonian siko inged akadaran deng ada kagiyagiun. Darussalam. Pagimbitaran kanonian. Wa yahdi man yasha. Pengguna na una kang panatigo Allah Ta'ala so tawa kabaya kana kang guna na unian ila siratin mustaqim si ikulalan amat itu. Si ikulalan amat itu. Na antay pengguna na unian. Antay ane pagimbitar sa Allah Ta'ala. Bani umian na gusto Allah mitero. Ati kina mangaway pangaw kataya. Iman to na miyan na giyo. Kenapa sa kanaw? Bani bentari babasakan sa Allah Ta'ala kami akasukaraw. So Allah Ta'ala ini teru apa pakapuon kung ari akan dia kena dikan dirubasay. Dia kamat niya dalam bahasa Quran. Wallahu yad'u ila daris salam. Dede na ubatan ko Allah. Duduk ko na pagimbitaran tanong yan. Sikos ingad akadaran dem ada kagiyagiun. Nah, dia mata tak iman tu. Agi-agi pagimbitaran ang tanong di tenukilay. Iman to na isa niya karina niya. May alo yakan sa miyaw na isa ko ahad. Isa niya kalamalamaw surga. Binara suminto ada makatupi-tapi. Mga bukanol na takinubo ini ka kalamalamaw surga. Kau to. Kagiyaron po na niya. So kita ka pa ka surga. Kaino di pagata ko. Sagyang ko ta sa bitlam. Na nadingat mapa nakapangalala isi. Daan nakakapagista din na gutalay sa. Ako makapunta guta kayo. Pakapunta buba ang mga landon. Ang upang ko tumarada. May tuka ka. Kabaka katikungan ka. Na kailangan nagyang uta magatang sa nagyang uta kuta. Na daan na di makaplano saan di man ay mapiapagukita nilan kaan silang di ka kurido inan. Lagi day. Di sidimip mapa. So, suwan tano. Akapakasulid tano ko surga. Akakubuera ka tano Allah ko ta'ala. Adi tano mambu. Kaalangan nagyang kutuwa titibubaan yan ang mga malaikat at din na inibagayro wala alimu amay takabu. Sobra ito sa Japanese. Sobra sa Bitcoin. Ay bo paki gada makanam ya sukirakan niya na kampilan. Na lawan penutup. Ang ito na gilalong sidad. Alayha malaikatong gilalong sidad. Madidala marawagyan ko ta mga kontrabida. Ang mga malaikat tamiya kama kabeger-beger aguda din na ini begitu Allah alimu amala kabu apalyan narang ito. Di nga din na kayo pagkuha na sa tabak ni Bisyon. Di nga din na pa kuha ni Sukya di Kalero Marcialo kumasay makoy. Di nga din pangibaratan nun kasubarumpan. Nagi, so Allah ko ta'ala na miyakala na katanay gagawang na pagimbitaran tanong yan si Iko ingda kadarantang asitan o kuwa sa giyang kadarpa. Si tanong kuwa. Pangguna na ultan o niyang pan o kabayatan o mangguna na ultan. Si Iko lala na matito. Napiyakaw riyan o Allah ko ta'ala lilladina ahsanul husna wa siyada. Lilladina ahsanul husna wa siyada. Yang ka na mga tawa may imbita. Si ko ingala kadaranda. Manas ka no. Panganinta ko wala ko tala lang tanong. Na sila no to tigil na mi pia-pia. Na bagian nilang so husna. Na piyapasiro mga ulama ulmo pasirin nagyang utahos na. Na aljanna. So surga. Wasiyada.
Bagi yang pernah mengatawa di pipia. Asirano ta mga tao na may imbitar. Si kung ingada kadarandang mana sa gina seminar. Wasyada susobra. Na upamakabuid ng pumimikirana. Aging kaya ayat na maraganda kakita butang. Bagi ano sirano tuwa mi pipia sumapia agu susobra. Ato imapia. Narito. Pimana no mga Arab, mga ulama, ang mga lantas si pamikiran na utakos na nasusurga. Na ayat sobra. Naso kailayang kakwallahu ta'ala. Dito. Api ka pa kasurga ka. Api ang manay kaya mayor ka. May kadi ka pa kasal sa malakan niya. Kadi nga kuma. Ay balin yan. Api ka kaya konsyal ka. May kadi ka pagpakatin sa meeting o mayor. Ay balin yan. Oh to. Lagi na api kaya pa kasurga ka. Ay di ka kilis sa Allah ta'ala. Ada to ka. Lagi yan na. O pamatingan nga piya-piya ka no. At wala na mapambagian nyo din nagyang kanakos na di maana surga wasyada agusto subra maana so kimbarat mo anaka si wallahu ta'ala inali wallahu ta'ala so kimbarat mo ano dan tanwa tabilan inali niya sa suratul kahf sisa lasta Romero sa suratul kahf faman kana yarju lika rabbisi fali'amal amalan salihah wala yusrik bi'ibadati rabbihi ahada. Sadaqallahu alazim. Sana natin Allah ta'ala sa tao ang kababayaan niya na kimbarat mo ay niyan rakan kitulan niya rakan kay pagatubalan niya rakan natin Allah ta'ala na pamagamal sa tungan niya aamal ang mga pipya mana so kapipya na uba ko niya natin wala panakoton sa may takabuasay sa ataw, bako niyan panakoton niyan tiwala, insyaAllah nami pagwana ko niyan. Na, apya panidin ka di ka pagaman sa mapya na amay ka anabuwa din ka di pangangaranganan, asala ka ko Allah ko ta'ala, apo pangan niya nakatatabang, asala ko Allah ko ta'ala, na di kami pemberat mo sa Allah. Niya so pa ka utaw bala o gino pa makakitaban. Alright? Na, kaya mo ta mga tao, amipiyapya, mapumbagian niya sa surga, gusto sobra, maanak so kimbarat mo ay niyang Allah ta'ala wala yarhaku ujuhahum kataru wala dhillah na dali na kisap si mga buntaliran akapakam amaitam wala dhillah nagukapakam puuman udi inakampuku dan na kilang kulubakiran o basiran pelipadani udi inaba na may tumbo umaniran udi inaba na may pagkunuiran amay takabu ulaika ashabul jannah siranati wala gutalay mga tao o surga humpiga khalidun sa siran na makakalasirar o sadayon ano ba lagi dae aapi ka lang kay tamok kada ka lang kay truck kada ka lang kay walay na anawra sa prapitan kay pagarin ka amalakalamot na kawaan na ka din si karumang kamataid kawaan na ka din sa mga mataaka mga bugado mga business, mga engineer kawaan na ka din so kakay anak ako dunia kiw ka di ka kiw na pagkilo ka din umalaka na mauta rola na kapatay di ka unig ka na sadeon na makalulumbukan dyan guta mapya aso surga sigura Rasulullah na umakambuko ko sa isa kasikan na kanabay surga na sumambus surga ka na umakaginawa ka mo sa isa kasikan na kanabay naraka siya ka na mauto ay man na tubig basta malusukong na minitama ka sayang mo tanara ka nagay ka pag-imbitara na katano o Allah ta'ala kaantano makaukita ko lala na matito na inalagyan niya si Roman sa surah Al-An'am wa anna hada sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bih la'allakum tattaqun Romero ang magat to sa gulima pula gutalo sa surah Al-An'am tiwala gutala kapiman na tiwala sulala na ka anilalan yan bena titaron jawa lagu tala kata sulalan dia ilalan yan lalan sa surga oh dako pa ni alagi ang utapintuan yan na antay pa ako ito kapiman na tiwala sulala na kan sirati mustaqima alala na matitu pastabiuna unotinyo anigyan ka na nalalan yan nasa Quran agyan ka ipigil dira ka naman to dindiskasan tadi ko may kata no may kapere ni ulam ya kapere ni ragu oh
Pati amaga jemaah dan puasa ay manto na awal Rajab insyaallah. Dua-dua na tetana si puasa. Awal Rajab di mana? Dudulan na kumapman na benda may kasuburan sa saragu. Na pugusin jagyan kaya lalan wallah makna syukuran. Fattabi'u unutiniu. Pati wallah. Wala tattabi'u subula na ubani unuti ubani kadiga sulalan asalakaw patafarrakum bikum an sabili mabna kenuyan si kulalan raknapi wallah nadatuan yu sa'a anggaw tayo dalikum wasakum bi gina nati wallah gutalay panduan akarakano wasyata karakano la'allakum tatakung kaangkano makasawa mananggila makasawa maratea di wallah gutala na itana nakwa kapag imbitara ka tanong Allah gutala ubatan mo bulag si ububun ni ito wala kata pesibuan na utos o di na pupamimili ka no manakala pupamimili ulian na mili na sidimin na pupilagwi inakataman na muwanuman na managita kailangan na karakatir Allah gutala away o di na katiru nabi na piyatay pagkapunan niya na pwerati anak ka na ito lang away yan kaya ulaw lang mananaw mananagi so ustad na tinaw mi alim na mananagi masyalim na tinaw arab mananagi masyarab tinaw sunabi mananagi masunabi tinaw so Allah gutala miya bin kadya so maso nabi la Musa aso kaya imbitaran niyang kumanga tao apalaya din balik bilan tadi amalay paratia api 70 kataw na tingin na pag-imbitaran ko sa kano sa pakapisa kasi anak ng sa kano amat anak sa Allah na diya kanimimbitere sa personal anatira na way kaano tumakala paratiran ko na bila Musa na sumiyon sila sa Jabal Tursini bina Jabal Nur bainal Makkah wa Madinah nakagyakuan na miya kalibut ka dunia natigo Nabila Musa at sujud kalau dan kapakaw madin sukad na ko na punin di una ko niyan na damati na miya ka nagsa suara sa Musa na pagkinigid ng 70 katawa mama away apaled no to paya mimili paya magarawa manay para piya si kumamasaw Nabila Musa paled paya mimili so kaya na pagkinigid agyakuan nagumya na tigo mo sa multa kano din kami po sukad na Agi ano tira na gusto na bilang Musa na 70 lapis. Di kailan. Kau mailan ka na niya tulak ke. Kau tu. Di keparu ba mailan na bilang Musa. Na. Aya buhay ni buhay tagiang ko ta mga tao na tingnalan tu'minu laka hatta nara Allah jahratan. Deni nakakaparati Amerika Nabi Musa. Tama sa diya may mailay sa Allah sa publiko. At na inya sa iran, paakadat ko sa ika. Mia sugat siran ada lendig na mia pulang-pulang siran. Mia pulang-pulang siran. Na ino yung isram wala gutala ko uri na talogoy. Na umane sa iran na mikter papay. Bata do butuh ke soa. Bedo tu ke soa tu na denda katangwa di Marateo. Kami apa katapangan yan? Na kagi-agi tipiang niyo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apiagi spesialan yang semua sa langit at tingin na pangalingkor kakad ng kuwasot tiuba aka ko mga oripenak mga umatakan na matalik ka sa alawan na kiyama ila ajal di musamma nagiti kata lekya miyagi betul musola betul buat tigin ya Rasulullah kau udah tigin may bulu kami tiruakan aso siksakan ko mga umataka na pakaurina ang kasinsa mo rin alawan na dia kasiran to di ka misubra so kanusa makasunod lang tayo mitiro miyagi betul swalla ka udah buat tigin mi bulu kami tiruakan away tutudang ko sa teleg ko sa dusa o mga umataka na betul dia kasiran toto di sa makisesa kaya limo akan natigin ko mga pautanutan nagulimo akan ko mga binatang kau tu mana subra sulusa kaya nga pagkita ni ko markatan wa tiuba na mata ga itapang kenag ba tiuba so mga tiuba kumiyang na anabi na ay din pagkakalida lalo pa may orang kira na ator may orang kira na apoy may orang na bangkaw sina yata man nagiyo nabata din pagkapiyapiyang inataka bugunaw huwag makitam inaman na nagito na bugunaw ibangkaw Aku atur, aku bubak, aku kotor.
Ini tiba ko Nabi Musa. May angkat tepan sepala na may bayaw. Napikiyat takiran. Na may nasadik masih benar sumanga pagito Musa. Tira na may tiya kami din. Ha? Auto paman. Alagi na marana ya. So may dibilaw yan na buwit tabulaw yan. Ela na ka na niya kalay paratia na mga tohok man na matatabli. So may matakabog. Gila ada duduk na dumada po na papatok niya na lawat siya. Na di pa kalaw ka duduk ka di pa ano no. Kau tila mananan. Na igina ni kapag imbitar ng tanong Allah Ta'ala ko surga. Kaya ko yung nakapakadaran din ka. Din na ubat tanong Allah. Di tanong di makapasusindita. Na. Banyo di madidara. Agi yung kaya mga pinto yan. Kasi sumiyaliro no Rasul. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamiyaka po natutul ko Abi Hurairah. Radiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal. Inna fil jannati mi'atu darajah. أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله ما بين درجتين كما بين السماء والأرض إلى آخر الحديث أو كما قال ميقفنا تتلك أبي هريرة Panganin takabu bayan walas kanian na mata ang kuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan na tigina ibta asus surga na magatus ka antena Ada Allahu lil mujahidin. Isitiyaga din ng Allah Ta'ala ko mga tao. Adi imanagunta man sekula lang ko Allah. Panganinta sa katanong. Di tayo din parubasan. Lil mujahidin. Gina mujahidin niya di managunta man kula lang ko Allah. Kanda baburu arukan sa kalasan. Ay penariba arukan na punong nakapatak. Mabay na darajataini kama bay na sama iwal ardo. Umalisakan din ako na siguro Rasulullah na aya kabilang yan na mawata na di sulang itago sa lupa. Umalisakan din ako. Natin niya kamaliro. Niya katong ano sa royal, pera ka istoro. Napira dito, di katulad na ada matra. Di kagaga. Nagito na, wala ka di sulangit. Aya pa na siguro Rasulullah karina. Sa susurga na damaron kumagatos kandana. Na anda ni kasulad urip panwala si ko surga na pagisian ng mga malaikat to rahmah ya pulano makarata al-Quran ana milalangag ka Quran ko Quran atikan tinatawag tingna suratul Fatiha na tinabati nga mabati ang suratul Fatiha pito kayat na tinabay na panapadin na tingna sukuluhu na tinabati nga Mapatanya, tinabay na pala pa din. Tingin na siya, inaatay na. Tinabatiyan nga pa. Amay nagatiwan sila ng mabatiyan. Nasabi sa kadakala ayatan niya, nagyutod ni pipang kapangkata na ante na usurga yan. Kailangan, marami lang nga kita nun. Na amay kakuluhubu, ay na, duwin tayo. Inaatay na, talo-talo taga. At talo-talo ka din, no? Pakalaan tanong. Maluwan na. Amay ka, ayang araw na pikimurais na sa mga artista na ipungo na yung tinis purgatin na tama ni mato, nakatawan yan. Ato na ini. Tigi ka rin eh. May lalangagi. Ate pa na napakilaya na kumikasag yung kayo baitan. Pumatyan ng mga nguda gusto mga had. May kakay dumalanan. May kakay. Mata. Araw na miya ako nagyan ka di pa pala kuya. Kaya pagka nagyan mo tayo labiyo kita. Mahal kita talaga. Miya, tignan na palabiyo ta, mahal kita. Narumi ako. Na mas malala, may memories yan. Adi sukuran. Paano benar ako na. Ay pala nga, suratul Fatiha, kaya pito ang ako nakandun na. Naatay na palawakya sa pulo ang ako nakandun na. Kaya talandak ito. Niya kalalagin. Karena utos sa susurga na daman sa magatos kanda na tigo Rasulullah. Kagibu ito'y taman, kiniro paano no Rasul. Siyong patap man Rasulullah, hadisul Qudsi. Ay petiro na hadisul Qudsi na sula pala na puong kwala, na sumaan na puong Rasul. Ay mana uto na kanaba miyakaw kita ko Jibril. Asidin, personal pitiro lang ko tanak Rasul. Pitiro yan. Siya pa na kay Abu Hurairah na rumiyakapon. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل أعددت لعبادي الصالحين ما لين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بصر
faqra'u in syi'tum ila akhir al-hadis. Maka pula tutulog ko Abi Hurairah. Siya may ito abdo. Pangalita kababayaskan yan Allah. Amya kapong ko natutulog ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitiru yan. Apitiru ko na Allah ta'ala albiya mapuro ati wala ititiyagarak. Auto ititiyagarak. Aadatu ititiyagarak na tigwala li ibadiyah salihin. Kung mga oripnakan, ami piya-piya, mga salih, mga pasisiminar, mga pabubatya sa Quran, mga barasambayang, malainurat. So, damay layo mata. Damay layo mata. Nasautan na. Gidami ako mata na sa Manila na di subiraw. Tidak. Diyan kaya marawin na miya kaliw sa dunia. Basurapan mo. Kita pakabang wasa di lakas palatay. Naman Allah gina. Malainurat. Dadi na may layo mata. Allahu Akbar. Ay mana tunasulango na may lain ka at tamasam yang nabibilig ka sa kapian yan na din kau din pag-ibadatan sa surga. Akapian yan. At ika naman nagiro amin ni Buguro taging tirurin sa merinda bugnaw na watan di mapanatubad leta sa diras na aya pa na bang automailay riyang utap ka kanano wa utubihi mutasyabiha. Pupulo na ang kawan ako tala sa malagi-lagi siya para sa bida-bida ita. Nasi. Kalau bermirinde lang, ang ito na umangaw, may naman na mirinde. May naman ako tiruman na tirurin siya. Benar-benar. Wala udun o samiyat. Dahil yung panatigo Rasulullah. Apit ay wala gutala. Dapat naman nagutang nila sa mga musikon. Apit po na nabudo na sa mga rakabibirak na yan kaya mga dansalan na panaya. Okay, kagyang mo tubuat-tubuat-tubuat. Kung ano lagi mo talitar, nagyan ko rantay o mga military, rantay, renungus, na awat sigura solo makambubukigan na pangapupo na na musika, na sabi sa makanagod na pananabod din sa kapiapian yan. Renungus sa muna si, nakuha niya lang ko na renungus, sila pakagaro ko tanyo man. Bata lumiyaguin. Na, so tingin ko lang siguro kautar. Alawa siguro sunod kautar ang alam yan. Kautar. Nagyang mo tuwa siguro sunod ragiringyan na umakaliw niya ko dunia. Na din kapalay din pananabudin so tao ko dunia sa kapian niya ni ragiring. Alaman agus dita turugin. Malay dalag. Kaya dalag ito ba no? Nano ko di ba lang kakangka di turugin sa mabubat sa gawin. Na din, hindi mga nagutangin na panawa naman nagkaw na marong-marong. Ati peteng ati putri mamur adi mamalisi di penjung pangalan. Adi mamalisi tiga na batang kaun. Na anam ya si makna mata nari. Adi mbayok na naguta di mamalisi na tamani manto na ada makapili na lagunya. Oh ka, riyago din sa kaya bay ayan. Na ya pernah mga manegkerwag yang kutua daman naguta nila araw. Habang ni kagiro na ay na namin ni tamata. Ama naguta no. Pani kagiro na ay na na mata na madakalid na labo sa mga nguda kaumay sa kasiran ginabi ko ito di mga rakarata ang yung utang mo doon na sundong mo doon na alaw ay wala mali ay tutuwa tamarin may palawag yung kutuang ipanian asi kumasa o Rasulullah na sukyaw maniyang kugurdi amalay katamilari siya ko kaya pakapamanikan sa langit na miya kasujud so Jibril so Jibril na kaya sujud niyan miya kasinga-singa sa malaikat yun sige so Jibril na sumujud malaikat ako sige lag itu na miya ya so Jibril at tingin ba wala ko talaga yung tuwa sila rong ipanian na melan ay daw benar yung tungay panaromar ko nagisin ang utama kasi sinugin na at yung singa na at siya kaliyan na pakilagta sinugin na bulaw Allah ko akbar naman ito na wala khatara ala qalbin basarin pakraw insyatum di penating Allah ta'ala kesarapan de patu manusia pamanalang undang yung imagine ka amya api-apiaw na ginawang kanadin kaudong pagibaratan sa surga din pakrao paganadan ni matigo Allah ta'ala insyatum amay kakabaya yung makwanim nagiya kikikwon kaparumasay
Na, benutok ya sabutan o, ati sa mga pinto. Agi pala, o pa makakalala ko lagi mapatanuan kay, ano man ikapakasunod ko? O, paganero na pinto na abu-abu sala, pinto ano sambayang. So di po sambayang, tadi na ba makasura? Ha? Oo, kaya rin, miya doon na, pinakakalaban na. Ha? Abu-abu sala, so pinto ano sambayang. At yung mga pinto, sama ni nawalwa pinto, na ayak po na bilang tanong, na paletano ka na ka. Paletano ka na ka. Ha? Alam mo naging mutawalay tayo, naging madakaliruatan na miyak kondisyon. Na, kurang anak ka. Ang yan number 1 nagutala na, number 1 telepono ang nagutala na, 5. Pero yung pagkanero, tingin na 2. Ha? Ika-2. 4. Ika-3. 3. 4. 3. 4 pan. Tama no to na, ay number yan na 5 timan, na 2 tiyo, anak 2. Ayaw man na, na pala nga di sumenga, nagyang uta, paton, na inibaga ka sa subo. Ino mga day, pa ako ni ka sa telepono ko alam utada. Di ko pa ako ni ka. Kakedan, sasapi man, o pa mga telepon siya, anak telepon siya, panganita ko alam utada, ba't tayo katabi sa mga telepono? Benda masik nakataguan tanong. Na. Ayan number yan na 356. 356. O diya 357. Na. Ino sa 5. Na iba pa kunin ka na 35. 37. Na una, radi ka ba? Na di ka dumakunin ka sa tijil. Tama sa di nga langon sikun. Lagi doon sambayan. Tama sa di nga langon sambayan. Di ka pa kunin ko wala. Mapupunir. Mina pa kano wala. Sigo lang ito wala. Papading pa sa nana. Di ka doon. Piena, nagiti pa asoldong ko na mga tao. Kailangan piyepetan o sambayan ng tano, sa kano mga bay, nagilapit sambayan tano, na itong mga oratiw, nasasapin ni piyepian. Kaso kung ito sambayan, nagilapit piyepian, nalinig ka pa kumanan sa niyang uta, ipupumanin ko mga malaikat, tamahin na niya karilin sila. Naandinig ka pa subunian, na pumanin ka sa mga malaikat, na ipagintiriga ko Allah. Tinakati sa mga sambayan orok panaka. Nagupukon maratay para sa sambayan, na kininggulalan na ko. Alay di ko di manok ato ka manok. Natigin na kadlang ko na dinasang kagyang kaya ulit pa naka. Sa lagi doon kaya binasa sa arakan mabuk. Away na itapilya ko tabi ito ka. Na kung pipi nga natin nakadinan ko, diyan kaya pipi arakan na ulit pa naka sa kaya simbing yan. Na lagi naman buya kasi katakawan tapakatagdang ako surga. Kau, kala nga pipi yan. Na. Ikadua pintuan yan. Abu-abu sadaka. Abu-abu sadaka. Pinto ano ka sidika. Allahu Akbar. Na kailangan na masasarol yan. Kagupong ka di makakita kaya narola ka sidika. Kaya kayo man sa ka sidika tanong saranawa. Uberang gumiraw. Atin Ingles. Uberang gumiraw. Sidika tanong na utama sa di. Wala pa natibang ng tanong miya pantang na. Kung di misulat na ba niya pagaway? Mapatay na. Ba't? Aba mga... Sumuya tingin na nasulat na ko din. Buta ni Pamukin. Tanong. Mura ka na ako tamatan niya. May kawit. Ba niya pagawin. Kaya may na suli niya. Kamagalaw sa pagaran niyo. Umara ka na pangata siya may sado. Minun siya rin mo alam sila. So may ginawa niya na balaya yan. Mga pagarin yan. Kaya niya pata pungaraw. Kaya saudara pagalaw yan niya. Dari pagwita sa tabang. Ginasumini siya kanya rakalita umiyon. Kanabagin na ni sadaka. Okay, namalo kami pag-study, kami malito kami asod. Gaya ka rin eh. O bubo niya ikukupuran na kasusurga na mga takaw. O kada ka okay. Natin giraw sila na kaya laloan. Kaya na piyaso sa pakasiduga ako miyatay. Na piyakakaram mga ulama ya. Kanaba piyakakaram mo mga ulama. Kaya karam yan, di kitulong niya kapila ko si Mausay. Nakagiyap. Nino pag-review, kagya. Manino ka di pa ko kita gutalala na makukita ko si Ruma na si Salim Bato Kaya nga mga makakita. Nandito ka pagkapaya ginawa ka. Ati bawa man ko, inanakar sa daro. Yan nga lang ito bata. Yan mo kita kasaranaw. Ada lang sa matukaraw. Kailangan pagkakita ko si Ruma. Nagi. Na kailangan suka sila tanong na piye tanong. Kapag sila kung may matay na pakawit ng kularan yan. May atid na, di ko di sikasa. Na di makukita tawa yan.
Kawai kap ketelo saudara pak. Ada ni kini lagi utang niat na meeting tanong kay sa kainaan. Oh, yeah. Meeting. Na, dumi dapat mamuji sulutan sa bibo. Si Putri Mamot, si Bayay Labi, si Putri Kabuncuan. Nah, tuloy si Juan tanong. Yang nga panggara ko ni Mulu Labucaw. Ay, mga petirin na pamarate siya sa tada, di batuanan. Di naman di taniya di cadat. Naman natin, namiyate si Danyo, to na ini di cadat dulu tiyak kaya pamagana. Tertanda, itu apa yang boleh, ma? Ano may punga-pungayaran ng piang anak niya, ma? Ako to, ma'am. Na napagiro sila naging natulo si kelas ang sadaka. Nauna. Yung tubo po na nena, tining ito. Tining ito, kamara pa ba? Kapindigro, kawara anak. Mano ko, alumsid. Wara anak alumsid na mano, kawaraan yan. Di niya, makakukuso pa diyan na, iputay niya, no, di makaku. Natamad at sumarin niya, pala niya di pangalan ng naulo niya, bakit niya ba ito? Dia nakatingin na mga tuwatingin nyo, di ako pagawa, tingin miya ka mo. Siya ba di miya ka mo, niya pakatuka? Marinigit tingin ba orang na makamu? Huwag, siya pa na mapanutulitaran na wada pa kang dago ini. Najira kapita anak dito na yan. Betika natin kita no. Tuloy ka betul betika yan. Haraman yan. Alam niya mga ano. Tapi berkata haram. Haram. Ginapa nga natasiran na naman, di ka din nabutan apa di. Dia mo tayo na natanungan na wala sumapak. O mga pero anak niya di makakanon siya, mama kami ang atong artihan. Abi ako nagkaroon ito pa maya, nakaluno. Maya haram. Baka na atong yatay. Ayaman ini atro, nagirap ko nga natan, na uba kasuri ang mata, kami atong arka. Inatingin ako makadun siya mata panang na to, na. Nguay, napupunutudan sa mama, takasya mo na pagkibaw. Na kapan ako to. So pagkinom na imam na miya to haramanan. Wa ma ukhilla li ghairillah. Hurrimat alaikum. Maitata wa dam wa lahm. Wa ma ukhilla li ghairillah. So ini panunggun sa salako wala na haram. Kata. Ang yan niya ko na nabiyat na kapakayagin na kananan. Okay. Tama na diyan uto na apaso na. Naapi miya penuh na sao na di ko tayo wa pepe. Tama sa di makakaknga taw tagawi. Auto. Kaana mo bibigyan ko karang ita ko ti dunya lo. Suwaro ako. Ako makadun na mo tatatil na ako labo. Paway ako makadun na di mo ulo. Maka kaya nga masabuto ka sedeka. Makakit. Nato na ipitiro Rasulullah. Kaya na arbaatun mangkansil jannah. Patatigul Rasulullah igagadung ko surga ang mga tao. Kau to. Igagadung ko surga ang mga tao. Ikhtaw sadaka. Sa mga tao, adi sedeka sa sekreto. O titukad na mana igagaway sugat ka sa sadaka ya maka. Busina kasi pagaring ka na oriyan o tulogawi na sinsusa nga si sa kabariw. Yang utapi atin ya maka. Na sabi sa karagana na ori panawala ko tala na magagawin na pakilala ka na kanulis sa kagantang amagas na tatalon nga sa bula ng media sa kilo na uban niya pagisyon at tayo nikirak na tiga lela pande patakaw minipanik ka di miya buya doon yan nagyan na di nakapanik na nadi yung paan o di niya pa na makalawalo yan nadi ka pa ay Bada mamumia ba yung kumanga ulama? Naman na tigit po trima damat tabuhi. Kapag yung kang kumanga ulama, mga usatad, o di tako lang nga na, di makakwasali pa ito. Di yung tumabi kaya sa butong. Da mamumia ka lang sa di kaya. Ang yaw kaya sa butong, nalipat to. Mato na, ba nakal na puga na din? Isay. Kailangan pa ako itan ko orola kasi daga. Giti ka ba yung orason? O yan o talog, ba pa kapasidigat siya mga kapasidigat ka. Tiga naman ay dita kaya raw, sumangatungan na ita. Hagi pumaganta ang tayran. Gimana ka rin niya kapamaganta mamu. Nah, to si kamaka ito kung mga manusia, nasara di kamaka ito ko Allah. Nagisa ka tanong na, tuwa si tanong makada para sa Allah, adi sulag itinawak ka din kaubayrang gumiraw. Niyada ka din ko abu-abu sadaka. Na di ka din pakaturga. Benar tu sa buto. Kata no, abu-abu rayhan. Pintuan no puasa. Pintuan. Ginarayhan na di mana Ramadan. So puasa. Nagupo nga di pupuwesa.
Asal bukan nakapatanaw na pitra. Tiningat ka. Di ko pa katulad. Kaya kalabay din yung pintuan. Asal bukan nakapatanaw na pitra. Oy. Biya mo tadi mamu salinga. Ate gina pekigan na panira kanaya. Gina buka tau. Oy ka. Di malalang pa. Gina buka tau. Mereka ko tigino di mak. Wagi bilangan niya ma. Ubra ko tigina ikwan. Siya pa lagi na bilangan niya ma. Di ko ibuka. Tayo na mo ito kakagay po na. May kabukad. Katulog-tulogoy. Asal bukan nakipati patanaw na pitra. Ay maano to na puasa ikhlas. At 30 gay, hindi na 20 ako siya. Na uba ka di sa kagana, pakianiyataan, napakabigay sa salungan. Out. Kailangan maslapan sa okitian, ha? Yan nga nakapusa. Nakati iman to, ay boy, natatanong, na dudulan, na insala na Ramadan paman. Na, ikapat. Ikapat, pwede tanong ko, Allah, iraw tatanong. Abu-abu jihad. Pintuan o jihad. Pintuan, mga pintuan ay surga. Jihad. Anto na jihad, nakaperang sekulan ng Allah. Anto na nakaperang, na isaw na ginakumakadid sa kalasan. Na ayam niya tiro nabi, na tinasabil sa tao, adi na naman niya, apad ko jihad, isabilillah sa badia, sa kalasan, na umatay namin sa ubatin ni Paka. May apad dun ko mga tao, ang mga monapiko. Niya ito tanong, pwede tanusan, sali na mga italason mo, nabagay niya mga tuloy porsa. Niya ito tanong. Jihadanan. Ikaw tadi kedua jihad, lagi. Na ukapan tadi kau nakapatay, napakad mata syahida. Na miyatay kad na lagi do syahida. Ako na ba lagi do syahida? Syahida si, syahida sa Badr. Jihad eh. Perang iyo sa turong iyo. Perang iyo lagi ang account o di lagi ang ang mga kurasyo, ang mga pong. Kamu tukang lagi na miya katengge-tengge. Miya jihad. So kaya pa kapon orang sudah gusto mga sahabat si sa Badr. Kaya tidawang. Meron na gusto sa utakadisya. Kaya bertiasi. Natigura so napunta no ko katidawa ami ito. Natuwalin tano ko jihad akbar. Tigo mga sahabat. Bapa na nama ito. Yan na ayad na tiugayan na so. Palaw na tiugayan na rumo. Minilang teron sumadak na tao. Natigura sa lakatawan ng jihad ng tanong, jihad nafsi. Pirangan na kaso na pasugawa ka kung kabaya ka ko dunya, al-mu'minu sidnul mu'min. Napindiroon sa mga mu'min, wajan natul kafir, nakasurga ng mga kafir, na di tanong mabaret sa gin ka ipubaret sa dunya. Awan. No tanong pirang amal lagi no tanong. Nasa tanong na, di tanong ko parang digay. Labos sa mga bay, sobra sukya panayasan, kay man to na piyang ratiran sa mga ditar nila. Namanya bak alala pa ni awak. Na tumulong sila na ini kay sopkuan na milingad. Pila nga nakatala ginawan ka, akin na sinig ka. Ang mga turga. Gina. Saka mabuya dato. Naninog day. Namalong ka parang nga ginawa nga. Pila nga tanong ginawa. Siya tanong bunuan. Ama kayo unso, gagadabiya tanong ko kabaya wala. May aloy tanong, ada pa katulog ko, turog ada nakata. Nebo pa katulog ko turugaan na makandidita. Kau to. Na yaman ako nagyan kaya pakilay tanong adi malalakas panin tataw pe kan sira Allah. Abasyan makanita tanita na Islam. Na ino patimpi sa kalalangan adi yang kaya menininjil na asara amaswatun sa Allah Taala. Dengan pemikiran ay pala yung butir ka. Siya rini. Apela ko na to nakiagutan. Sara amaparang ka ginawan ka. Na pwede tanong niya gugag yang kana na tatapang nga panangilong. Na asara kaya maka kukubutan o asasa pangapanagin galing. Amay ka inuturo-turo ana di kasanan. Padribu kumpaw ka na anak ko. Si salong anak yaman na pumutulon ng soliga sa sawaan. Si salong niya pumutulon ng. Kailangan pagkatapangan niya. Ayam niya ka na aurat yung mga bay na solig. Kamatan. Di niya kaya ni peningisi o. Igira may alita sa bugot o maputi bakarang. May didari yan na. Nyak siya. Na sumanga dito, na okay na yan sa arat sa mga bayi, na ayam niya ko mga bayi adusa, na sapulo, na sumia kay leron, na tatiman. Sapulo ang kaon doon, ha? Magatos. Magatos ang kaon sangin. Meda ka. Hindi ka pati, ha? Di betul ka. Gina. Kaya nga, pirang-pirang ka na ginawatan, inuay. Ulay di ka ko. Naasara maprang ka ginaw nga kwala, makasurga ka. Ilan yung manay? Anami aliwala ko tala sa Quran.
Perintah itu surat kan. Oh. Tinggal Allah Ta'ala sa Quran. Alladhi khalaqa fasawwaka fa'adalaka. So Allah Ta'ala man na inadun kanina tigin na fasawwaka. Timbun sa lang kaniyang piya-piya. Fa'adalak. Nabu pinday tiyang piya-piya. Ay paano matakot? Libat ang uruwa ka. Oh. Na. Kailan yung katig wala gutala kung masabagi ko mga tao. Batawo di paninira ka. Ujuho yaw maidin muspira. Sa along katig wala gutala na kailan ka din sa mga tao. Agyang ko tabong talin na muspira. Ako na yung muspira, makalawangat na mabubaya, makatatatay-tay. Dahigatan mustabsira. Ama kakakala, agupag kababaya. So magkakabagi ko buntal na ujuhoy yawma idin alayha gabara. Na sa taliran at iwala ko taala na gabara. Ay masasalapot tabuto. Makasalapot tabuta. Tarkahuka katara. Ami ko kulubun sumya kay tamitam subura samya tutunga para. Duang ka na mapay katinos. Beda kaya na kukuryo. Saniin. Ato na nabeda. Naniya tiga. Saka subura samya kay tam. Ano yan? I know. Napanabeda ng tanong. Maprang tanong na ginawa tanong. Sa di tanutan mo. Pasabihan na ng mga tawa para sirananan. Ulay kakumul kaparatu wal fajara. Gina naman natin walang utara sa mga tao. May mangukir. Agumindiro ako. Gina. Perang na nakasa na ginawang ka. Kau maparang kau na ginawang ka. Sikula lang ko. Allah. Ayag na manggulang ka na sukabe. Wala ko ta'ala. Na inshallah. Na niya kasulakad dagay jihad. Pinto ano surga. Kalima. Benedicto pasad. Abu Hajj. Na pinto ang manok ka panay haji. Aduh, ito na yung may suwatan ada mga haji. Dito pa ka tulad. Ano buwan tanong? So, buto may kapalay haji. Naino. Apitero wala gutala. Aswala wala juma. Nagina ni Pangulo-ulang unugay. Adi panay haji o mga pakir aguso mga pobre. Mida so pakir aguso pobre. So pakir aguso miskin. Na so pakir na pagkisiyased. Di makagabida, di makapita. So miskin na pagkitarutok yan. So kapagkinian. Kaya ginaginawa niyan. Nadi ko lang ni penega, so di pa kagaga, nagiging Jumat. So mga bay na daw paliwat na masjid, ay matong muna sa walay. Nagiging Jumat na lukot, nagito ni kaya penega siyo. Pipinad. Ato mo ka pa, na may kadiyan na buhay kaya penega diyan. Nasarabo kami ang kapalilitan niya na daging ang merinis sa kalap. Nadiyan ni Pangan, daging ang miyakadi. Naman natin niya ka, kaya pa ka penega diyan na kadiyan ka ba? Dito miyak aranit to. Kenapa ka dito mo ka pa, nadang nakatutama ka. Agi mo di mata na ay nga di ka panay kaji na mga patatong ko sa ulan. Mga patatong ko sa ulan. May kagi niya buwan nilita mo. Nailan na kagi ang alaw siya, natasawan niya nag-isa po tulong ka mamimigi. Na ipanabang alin, na miyak alalain ako. Pakira yung mutuwa ay diyo. Ita di patiru. Adi ito. Kailangan na makatulog ka siya. Ganyan. Pero nga na kung dala ginawa ka. Ikanan. Abu Saka. Pinto ano saka to. Anak to niya ka to. Niya to. Malo di pa ka pa ka to. Saka tayo niya pubri. Bata mo pubri pa ma. Nanay no. Tabasumo ka ahi. Laka padakapon. So apaka nalangasan ako buntal ka. Na sadikang ka ako pagaring ka Muslim. Sadikang ka to. O pagaring ka. Pangalangas na kasubuntal ka ako pagaring ka Muslim. Nasadikang ka. Kalima to. Tayiba. Sadaka. So ka. Tero sa mapya na sadaka na ayapakan da kalantano na suka tero sa mapya. How to? Nandiyan makasunod ko namya padakaro ulit. Malatan ito. Kanaba ako. Lata ka po lataksan kinala kamana. Wala taknatu min rahmatillah. Ubakano kaday ating wala sa inam. Sikuli mo akan. Yun yung kaday. Okay na mo na din dyan diya kata. Malitira ko. Malaki na. Uwi na. Ubano ka pangangarin. Kaya kandiya kata na diyan hindi po. Tumunta ka. Dama kandiya kata. Kapito. Magan mapasan. Abu Salam. Pinto ano salam. Sa mapasang kabri sa salam. Napadun na. Assalamualaikum. Ingat ba na tinawala ko isala? Tiningat ka. Tigaw pa doon.
Tanana pintuannya sa. Minasalam. Na tunay tito mana salamanan nakalilintad. Inao sakana muslim ka. Al-Islamu ma'akudul muslim. So Islam narong kina sa muslim. Okay, dasaranaw na sisi su muslim na da sisi Islam. Ha? So muslim na may papanasaranaw na madaw sa Islam. Ang ino, muslim ayaw lawanan yan kaderwa ka. O di pa didulag napakapalipa. Tagkaw sa limuto. Muslim din, okay, sa Islam malati. Na ayaw pula bilang tanong na mata ko sisi Islam. Ang ina ni muslim. Na miya gumaro surang ngarantan o kami atubag. Ilaman na rin yung utap ng iluto na dinis. Naigila kami atubag kami kapira mailuto. Napakalo pa api-api paras. Lagi dagi yung utuwa ipukulurin lang kung mga landa pigil kami opis. Na animan tayo ipukulurin sa disi. Na putulububing. Naman ito. Na ipukulurin tanong ma'am. Kailangan pakadakan tanong to salam. Agya umangan makabetu. Mabetu assalamualaikum na sapul lamapya. Warakumatullah 20. Wabarakatuh niya 30. O lawan niyo sumimagon, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa magfirah. Na kaya patapulo ang akuman. Niya puputur kapmano to. Pera, peso pa to. Ito pera. Siya pulo. Niya takaka. Na ilaman ni. Namada ko lang dito niya salaman. Hindi ka dito ba sa kawag yung utanari? Naya sige. Naya niya ba ito niya napoy ako? Sige kita ko eh. Nakamati maubahan melis. May ito. Na. Ikaw na abuabas zakatul fitr. So zakatul fitr. Gila Ramadan na. Zakatul fitr. Mapanusaman so akikawata. Kapag akikawata. Panusan. Kailangan may baging ka sa akikaswata ka. Kung nabagyan mo ka pamagitan sa akika, ay gila tingin. Na, may apatan. Ay mo yung limitero mo wala kutala na talo ka pito gawi. Talo ka pito gawi na udah kidugang ka na pasinsyer ka. Panabang gabidang kwata ka. Kailangan na din ikaganap yan. Make wakaw na yung importante. O ay mo ta kategurasyon na mama na duwa si mana kambing nga kesong bali ka. Ay kapito ng mga lawas na ipumbuli ko ma'am. Di. Sakay sumbuli on na ipumumaging ako mga miskin. Ay panariwa kate mo tataw. Nasa daan nakakambing, na anak pa na pasito, na anak pa na aduburo, na nabagason, miyaw, susiran, miyak, kalabala sa miyak ko. Kau. Lagi sa katanong na di pigimi siya kay ma'am, na miyak, tabi-bay mo si ma'am. Ay. At ako na wala pa bitra, ano yung nakami ko? Hindi ba ganyan ka, nababara sa area? Hindi ba, pinigipinta niya na. Pero nakita dito, nababa, oro bito, na. Kailangan na, malawan na pagalan, nagyan na kapagagi ka. O ba yan, inibota ka, nasa tima na kambing. Nani ka pagulaw-laon, nasuon niya niron sa Quran na si Bindis. Ano ni ka doon na pinapito gawi, nasumbali ka sa kambing. Umama na duwa, o babay na sa tima. Na ayan ko na mabuka ang bituin sa ngaran. Ano ba diyan mo tadak ni mo, na bituin sa ngaran? Tidak nga pa na mata, ano na, balad yung bituin sa ngaran. O di, ini patok yan. Nakabia, kimanto na, andam yang ulaw lang malumapiap yan, nisangan yan. Nailaguta pa kaya, silida kamitan. Niya ko masya mapunja malabang. Ay, na puna niya, ruwa, kawasa yang ngaran, yan, silundungan. Ay, miyaw man na diyan kayo pagyan, sumubuakan na, mibota, mamuna, bubay, sige na imbituakan na, silundungan. Nakama ni, mato na nga na silundungan, napato araw, hindi na ibuturo silundungan. O, karag, mata na. Apa betul-betul tadi na malutan no kwan. Na betul mo sa arah swata. Betul mo sa arah swata. Sa mga bubay na isu na si ko mga Fatima. Si ko mga Fatima ko Islam. Lagi do Siti Hajidiyah, Siti Norain, Siti Najma, udiin na Hijara. Suka mo na mga piangaran. Ano ba mga Snoki, mga tunay ni mga lili, mga siri, mana? Tarun, niya kapya, niya kalidari, mata. O ay mga marisin, Nama dal. Ano pa lang mga araw ni mata sa mara ko sa? Pagalingan, mata. Mga mata na pa din mara ko sa? O ay, ano pa lang araw ni si Tolentino? Naba mo Muslim si Tolentino? Umano man ako si Mali, agyan mo tangara. Ami kay sana, anak pa ka naraka, amama.
Ay ngaran niya na so Ismail. So kaya nilo na bin Ismail lam ya pardumian sa tingin. Umapuli akong kwalkad nako na di mawit sa naraka. Kaya ako rin lubas sa naraka nakataguin sa ngayan. Ya pardumian. Muna ngaran ka na si Snoki. Si Binangat. Si Ruby, tinigot ka. Sige, pakit ko rin. Bimula. Anak pa namin anak bimula. Bimula ro ko doon. Ay, niya ka. Nga betul ko na tahanan sa tao. Nagitibay ka sumali sa kami. Muding ka kiruga sa pito gawiin na pia kadua ga pito gawi orasol. Pia kadua niyan ka pito gawi. O di ka ba natigang kiruga na ini mabukman sa isa ka pito gawi. Ang sama ano to na talaw ka pito gawi sa ulan. Na udah na miya gusto nga gusto na miya to kataka na din na siksa kaong kwala na budi ka doon makapuko mo kwala ng anak yama. Okay, awin yung mataka. Nagupula na kilulungon. Okay, nadakasumbalik. Kakabing kasi sumbalik ka na manok. Inao, nasa kanod ni Paganay. Apekuko mambata asiko hadapan ng Allah Ta'ala. Okay, naguna ka di karatan niya, tinigit ka. Pagulungan niya kung naraka. Na, kuhanan tanaw ya. Na, toreki diyon. Paganay natin ni Kimbo Tawata. Nasagyan kaya tangilan niya nakawanan. Na pagbangan. Nasadiwang na kematan. Nakuha katagulatan na benak mumuuna ko ng sudilayan. Ayaman ini ato no Islam na tapaulanan. Ayaman ini ato no Islam na dayon sa kapupugin ito niyang kudunia na kaamisan. Kaamisan. Ida buta kaya pagbangiron mo muna yan nagina so Allahu Akbar. Napia na matataguna setan na miya kanang puaso. Na mapia na kapupugin ito niyan. Sa katalo ay din ni pagbang naripol lang. Madakalan niya si makanan sa nakinimot, ay nagunin ako na pum-pum. Niya kalamamu nakilir, tulisan. O di na, pagkwenta ba kayo, na prubat, may sito ko mahuna, sumiyato. Na madin sa muro ka, na punang ipupwisan. Kami mo ini ko na kao. Ini barda akaw na, ini semangkaw, kao po. Di mo may kada kalamamu, ba't sila nakatanong. Na naman sumangalok sa mabu. Dagi da moro, hinagi. Amagi nung tula. Ha? May namiyang natutupa ko yan, hindi mga kawano. Na, nangguti nga sa boko, sa kawanan, agusa, diawang. Napakatalong bagi nagyang ko tabukon. Boko. So sa bagyon, nasisigwa ko lokakuran. Lokakuran. Umabin tabi takot ako, may katakatinigit. Ha? Sa lokakuran, kung yung paniniyat nun, na mapamula din ko po sa nagyang ko takuran. Kauto. Na Islam swata ka. So sa bagi kubok, nasisigwa na kayo na yan. Kaya kabag-baga ka, kagitod ni kasi siyapang kau, na di kaong kadayan sa ranong. Kau to. Naiman to, kami muli at talong. Kumangata. Ate di pa kau ba, kami agabit si pencakado yan. Nabirit ka ko na, para makauno takisistiria na mo si Brad. Bili ka mata. Mabuhay ko na miya kada ka namin sabuto. Tara na. Ito ko sa mga lukot. Paano bitura di paguda. Mga panay na miya karisip siya. Turidi sa kalutso. Umatan. Dako bendera otak, okay na mapupulot ko lang. Nausundi Ari. Okay, ba pinakika ito bigwat na sagutin na di man napatapadi sino ba? Kami ato kayo na yan. Baka tingin di pa kapani ka, baka pwede kami matuka. Mato na. Ilalakaw sila takaw sa dana, barbecue. Hindi ba ko? Inisa pa ka ng Islam. Matan. Okay, malan nila inisa pa rin sila. Malan si Islam, nagya. Tugusin tayo nagyang kaya sa katalpit. Di ko kami ito ang Islam. Na. So sabali ko buok na ano sigua na sitigua sagyang kutua mate kapitutua pamumulan. Yung tamara mong ikatua na ayapan niya ito na ka nagyang kapitutua pamumulan na kalulumbay niyan na lagi din mambutua kapupugin ito yan. Mate mamoy mga satan. Ha? Mga patapa ulit to Islam na daw ito pakasa para kitab. Mate yun. Kagiti pingulalawa ito kung mga wata yan. Na manay, nasa katano ka malaka din. Umana ko na birat pa di. Happy birat pa di. Naya pa na kutiwagan na profesional ka maestro. Ay na. Ay po nung wala ito na nga maestro. Na ayaw pa ba dagot pag-ipo na makakita. May akaliyo ko Islam. Mata. Ayaw po patuwa na si imam. Kita ka na si imam. Diyan ko ito mga maestro na mapapunatan yan. Pero kadami nung tira na tilapia. Wala pa, punta mga miskin, naroon naman na ibalas. Nakito, pwede ba na ito kasi ka? Asara may abubutin na nakatiyan niya mamamusuras, na bandal to miya sabot, na sumangaran ng surga, na damapasan, na nagpurma ng talog.
na pangingo ko Allah Ta'ala yang gugudakan kano ang mga pinto ano surga na paletan o mapamasa makasulit tinurun wa aqulu qawli hada wastaghfiru li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masa anak itu ayo mapaya biyo tapakai si Muhammad inawatiin na kayo man ito na siya butakan na sumangata na daw may gula lang kada sa butakan nun kawa dahil siya isataw no di tapakapagay kay kayo man ito nalagi di mapitaw pa ma so may pos dan may pos ito uwi na paano yung kakwala rinera ka kanya man yan na di ka kata atau di sa kata ni di kata isi sa wala okay, nasasabi ko mga ulama na tinimod ang kresto kayong kaon na usi sa dunia napakakilugi ang masiran. Pero yan, okay na etong muna, di din. Okay, takisalun, wabak apbota, panganita ko lang utara, makadakalata ka. Okay, napakapagakika nga, gili na kaon din. Okay, na ayaw importante na, paano kayo karila, sa kumang mata ka, ada mo kang ulalari. Tigarila na kada kani karita ko, di ka kasabutan. Nari, nasabut. Ano pa kayo sila ni kadua? Iya pagkakapakaisi na ko sila.